Hi guys! It's time for December Avenue. Tapos kami dun sa street dance kanina. Ngayon ay December Avenue. It will start at 10 o'clock and it's already 10 o'clock. Punta na ako guys. Okay, bye-bye. Dito. Tanduay. Oh, wala, may sumasayaw. Oh my God. Ala, happy sila oh. Ala, happy good. Happy dito sa Agora. Dito Agora City Square. Former Agora. Now it's City Square. Ang daming happy ngayon. Parang araw lang, no? Grabe, it's already past 10 o'clock PM. Daming tao sa daan. Kasi fiesta nga, nagpi-fiesta ang mga tao, syempre. Ang daming papunta sa concert. Oh, they're on their way to the concert of that December Avenue. Ayan, daming nanood. Ako, mabuti kung ma-parking kami nito. Ang parkingan namin ang problem. Side by side, puno na ng mga sasakyan eh. Grabe, daming tao. Paano tayo makapasok dyan? Mag-parking tayo. Ha? Grabe, dami. Oh my God. Rep. Oh, see that? Oh my God, may mga parating pa. Andak ka. Daming tao. Dahil may gustong lumataan mo na yun. Talaga, maraming fans yung December Avenue na yun. Uy! Oh my God. Tandaan kayo mga kabataan ha. Oh my God. Grabe. Pumasok pa rin kami. At ano kayang surprise ang meron dito? Meron kayang parkingan? Oh my God. Napuno ng motorsiklo everywhere. Side by side. Kahit dun sa kalsada. Grabe. Ang daming tao. Talaga. Ano kaya? May parkingan? Sana ito parang Oh my gosh. Walang parkingan dito. Diyos ko, puro motorsiklo dito. Baka sa dulo, tingnan natin. Baka doon sa kabila. Ayun, meron doon sa kabila. Ay, salamat, nakaparking din. Ay, salamat, nakita kong parkingan. Okay. Ay, thank you Lord God. Paano yan? Paano tayo makita dito?